Paring Elmer, big love shout out. Paring Elmer, lalab, mega love shout out. Good morning, Paring Elmer. Tamsak dan host, ayan. Lalab, salamat sa patamsak, Paring Elmer. Si Paring Elmer. Ayan. Good morning, lalabs. Good morning. Pabugso-bugso ang ulan dito sa Bicol. Kasi meron daw bagyo. Paring Elmer, ayan, nagbaba ng bye, Paring Elmer. Mohamed, mega love shout out. Ayan. Mohamed El Hindi. Mohamed Lalab, mega love shout out. Mohamed. Ayan. Palablab short video lang, salamat. Ayan. Roto grade to host. Sige lalabs. OFW ako, mega love shout out. Palablab paring Elmer mga lalabs. Roto grade 2. Ay. Maulan na Ay. Maulan na umaga. Assalamualaikum. Ayun. Walaikum salam. Excuse me. Mr. Mohamed El Hindi. How are you? FW dan sa'yo. Yan, nagkasalubong kayo ni ano. Ni FW ako. Paring El, Dan, full pack na po. Nasa mid tayo. May nakaadala siguro sa akin. Ayan, paring Elmer, nasa bahay mo ako. Excuse me. Ayan, paring Elmer lalabs. Ayan, napaka-short ng video mo. Iway host. Nasa mid ata ako, may nakaalala sa akin. Unang dikit ano, Elmer? Iwayos. Ayan. GRTV Vlog, Kuya Pabs, Miguelag, shout out. Yan, pangalawang dikit, paring Elmer. Milon, Miguelab, shout out. Tamsak. Dab Kapilan, Miguelab, shout out. Sa media ko may nakaalala sa atas sa akin. Excuse me. Blagwaray, Miguelab, shout out. Good morning. Blagwaray. Good morning, lalabs. Blagwaray. Mohamed Elendi, thank you so much. This is flowers. Too much flowers. Tamsak Bill all from Blagwaray Ilyas. Ayan. Blagwaray lalab, Miguelab, shout out. May nakaalala sa akin. Kuya na sa mid. Ayan, Madam Melon, nagbaba ng bahay. Sobrang haba ng harang. Wait lang, parang Elmer ha. Pangalawang dikit to sa'yo kasi lang naharang ako ha. Sayang ng harang, tapusin natin. Dati naman na tayong dikit sa main channel ko. 6 na lang, mag-grade 2 ka na.
Ayan, Blagwaray Ilyas, Dan from Madam Milon. Harang host. Lalab, salamat po sa paharang. Paring Elmer. OTW sa dumikit. Ayan. Nasa mid. Blagwaray Lalab, Migalab, shout out. Melon bababahay. Ayan, nandiyan yung bahay ni Madam Melon. Nagbaba na siya, Blagwaray. Scroll mo lang. Palablab po, nakapin. Sayang ng arang, tapusin natin. Melon, ayan, Madam Melon daw, para Mohamed. Sir Alex, Migalab, shout out. Alex Pence Vlog. Ayan. Migalab, shout out, Sir Alex. Paring Elmer Dan from GRTV Vlog. SSC TV, Migalab, shout out. Nasa mid si host. Alex Pence Vlog, Migalab, shout out. Anong nangyari sa akin? Melon Dan Sukle, sa'yo, CPR video mo. Ayan. From Jar TV Vlog. Melon Dan Sukli sa'yo. Ayan, from Blagwaray. Sir Alex, Miglab, shout out. Mayong buntag. Host from Uju Wolf. Ayan, Dan Tamsak. Michaelson Joseph aka Lalab. Ayan, Nilaw Miglab, shout out. Michaelson Lalabs. How are you? Blagwaray, may available na 20 mga Lalabs. Harley TV, Miglab, shout out. Patusok sa premiere, sige Lalabs. Naubuman si host. May mga Lalabs. May nalunok ata akong buhok. I love you, Sisi. Ayan. Michaelson, pwede ko mag-promote. Sige lang mag-promote ka. Pagpasok ni Blagwaray, nasa mid ako. What's up with your throat, Sisi? I don't know what happened to my throat. Sa mga gustong magpaganda ng channel, mga Lalabs, ayan. Mag-message lang kayo sa sa FB ni Cyril. Charles L. Sebella. Si Blagwaray may kasalanan nito eh. Win Blagwaray. Ano ba yung sabihin ko? Hindi ko na alam. Kalimutan ko na. Si Blagwaray nung pumasok. Drink lemon, okay? From Michaelson Joseph aka Mike. I have water here. Ayan. PM sa FB ko, Cyril Charles L. Sebella. Ayan. Sir Alex. Ayan. Nagbaba ng bahay. Michaelson Joseph aka Mike. Kumusta na po ang nakapin mga Lalab? Gumuhit na siya ng 200. Tingnan natin. Hindi pa kasi niya kasi may harang. Harley Lalab, Migalab, shout out. Huwag lunukin ang buhok ha. Nalunok ko ata Lalabs yung buhok, yung natira. Kagabi. May sumabit ata. Daming harang host from parang Elmer. Melon Channel Dan. May ata Lalab, may sumabit. Kaya nasamid ako, Diyos ko. Sama pala ng masamid ka ng buhok.
Ay, Diyos ko. Ayan, no audio breaking sisi. I have audio, lalabs. What happened to my audio? Ayan, 6 million mega love shout out, 6 million. I have audio, lalabs. Ano, aka Mike? Michaelson, I have lalabs. Dapat magbalbas muna. Hindi kasi lalabs nagbalbas. Dan sa nakapin from Harley TV. Hindi na lalabs nagbalbas. Ayan, ano, sa nakapin po, dalawa na lang, dalawa. Dan sa nakapin, Dan. From Harley TV. Ayan, ano, paring Elmer. Paguitin natin si paring Elmer, mga lalab, dalawa na lang, dalawa. Paring Elmer, Dan sa nakapin. Malago ata, balbas host. Sobrang lago, mga lalabs. Sobrang malago. Maganda nga yung malago. Para maano. Ano ba yung Tagalog nun? Ano ba yun? Ano. Ano ba yun? Yung Tagalog nun. Para makiliti. Ayan. Harley OTW from paring Elmer. Michaelson. Ayan, dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang. Sobrang maaraw na. Kanina naulan. See, again, it's raining. After raining, again, sunlight's coming. Harley TV lalab. Ayan. 4 million Migalab, shout out. Sobrang maaraw. Maaraw na araw. Ayan, 4 million Migalab, shout out. 4 million. Mga lalab, dalawa na lang po siya nakapin. Dalawa na to. Ano na siya? Grade 2. Wait lang, paring Elmer ha. Naharang kasi. May harang, sayang ng harang ni host. Palablab po, short video lang. Salamat from OFW ako. Tantadan. Host, ba't ganun kahit ba demonetize nilalagyan ni Lolo ng harang? O lalat nilalagyan ni Lolo ng harang. Hindi naman ikaw ang kikita niyan si Lolo. Lalo na pag maraming views, nilalagyan niya yan lalabs. Pag ano, lumagpas na ng 200, ang ano mo views. Meron na yan harang. Pero hindi ikaw ang makikinabang niyan si Lolo. Kaya bilisan mong mamonetize. Para hindi ka pagkakitaan. Pag di pa naman monetize, okay lang yan, skip mo. Harang, Sir Alex. Host, Sun brings me na kita. Ayan. Sir Buchito, Miguel shout out. Sir Buchito. Ayan, ano, paring, ano, Elmer. Grade 2 ka na. Maaraw, may bagyo daw. Madaya si Lolo kahit babaan naman niya sana WS na requirements. Ha. Hindi niya babaan yan mga lalas. Yan talaga ang requirements ni ano, Lolo. OFW, ako nandito ka pa ba, OFW? OFW, nandito ka pa ba? Sir Brochito, Miguel Love, shout at paayuda po, Sir Brochito.
OFW nandito ka pa. Ikaw sunod ko ano? Alex Pence, ikaw po sunod. Paring Elmer Dan from Buchito Channel. Lablabin niya yung Sir Buchito mga lalads. Maraming alagad yan. Sir Buchito, yung tinatanong ko, di mo pa rin sinagot hanggang ngayon. Paring Eldan po, ayan, from Buchito Channel. Bigla tuloy akong na jingle bells. Tadadadan. Maaraw sa labas, maaraw sa labas. Natin yung kortina mga lalabs. Hello madam, Sir Jim Gaming Miguel shout out. Ayan. Sarduan natin ng kunti, sobrang maaraw. Ayan, dumilim naman tuloy. Dumilim naman tuloy. Ayan, ganyan lang dapat oh. Ganyan na lang, ganyan. Yung kortina. Bakas lang guys. Ayan. YouTube na mega love shout out. Sir Jim Gaming mega love shout out. Hello madam Sir Jim Gaming mega love shout out. Kumusta ka na? Ayan. Brochito dating dikit po from Paring Elmer. Daragang Magayon from YouTube Bono. Exit muna host. Uwi muna off duty. Sige, tamsakan kita muna ano. Saan na ba yun si Sir Alex? Tamsak na cooking papaya with pancit canton. Ayan, Sir Alex Pence. Ano, natamsakan na kita lalabs ha. Sige, mag-ingat ka lalabs. Mag-ingat. God bless. Guwapa Sauce. Ay, ayan, YouTube Bono. Mega love. Shout out, YouTube Bono. Sobrang masilaw yung araw sa labas. FW ako, nandito ka pa ba, FW? Harang Ole from Harley TV. Sir Jim Gaming, nagbaba ng bahay. Parang Elmer, nagbaba ng bahay. Ayan. Yakult. Ako tamad ako mga lala mag-upload kahit short. Patamsak po nakapin, patamsak. Ang beauty mo idol host, Bicula ng ganda. Ayan, thank you so much. Ano, YouTube Bono? Kumusta ka na, Sir Jim? YouTube Bono, nagbaba ng bahay, tamsak. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak nyo dyan. Salamat. Maraming salamat. Paayuda po ng 40 Gcash, madam. Sige na lala, pag meron ng sweldo, wala pang sweldo. Wala laman ng Gcash. Host Miguel Love, shout out from RQ Official TV. Sir RQ Official TV host Miguel Love, shout out. Ayan. Lalab Miguel Love, shout out. Sobrang maaraw man, oy. Sobra tayong nasusula ng araw. Baka tayo dito matunaw. Nasa gilid ako ng bintana. Ayan, ganyan natin. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. 3 million mga lalabs, 3 million. Dan na po ba kayo nakapin? Sir Jim Gaming, inshallah makasahod tayo lalabs. No worries. No worries. Ayan. RQ Official TV, tusok na kayo please from RQ Official TV. Mga lalab, dan na po ba kayo sa nakapin? Kuya GRTV Vlog, nandito ka pa ba Ninang Lo? Typee watching, harang Ninang Lo, Miguel Love, shout out, inaanak. Ayan. Ninang Lo, Miguel Love, shout out. DBN Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan, harang. Pag sinabihan kang maganda ho, huwag mong pigilan, ngumiti, ikaw din, papangit ka, maganda ka naman. YouTube Bono. Ayan, salamat, YouTube Bono. May pabiro-biro pa. DBN Lalab, Miguel Love, shout out. Kumusta na yung channel mo, Lalabs? DBN. Kumusta na ka na? Kumusta na ikaw? Kumusta na? Kumusta? Harang ulit, Sir Jim Gaming dan from Harley TV. GR TV Vlog, baba ka ng bahay, Sir GR. Ano, tamo, ang ganda mong ngumiti. Pag ngumiti, bukang-buka ang bunganga.
Harang uli, Gem Gaming, Dan. Ayan, maya-maya uulan, mamaya tigil ang ulan. Baba ka ng bahay, Sir GRTV Vlog. Ayan. Tadan! Buang pa rin. Nabuang na ba, DBN? Huwag ka mag-alala. Ano lang, laban lang. Try, may kasabihan nga, di ba? Try and try until succeed. Try and try. Ayan. Ganun talaga ang buhay kay may mga pagsubok. Buang pa rin ang channel. Ganda ng inaanak ko. Ayan. Ninang Lo. Salamat po, Ninang Lo. Ayan. Luho Vlogs. Lablabin natin mga lalas. Palablab po ako nakapin. Nya. Lablabin mga lalabs. Maglablaban, magdikitan. Ayan. Million Miguelab, shout out. Lablabin natin si Ninang Lo. Buang na kami natin ko. Nabuang na ba, lalabs? Ilan na ba yung WH mo? Huwag kang mag-alala, magsasawa din yan si Lolo sa kakabantay sa'yo. Imumonetize ka din yan, lalabs. Huwag kang mag-alala. Try and try lang until you succeed. Ayan. YouTube Uno. Ayan, si YouTube Uno nagbaba ng bahay. 4 million Miguelab, shout out. Ano sekreto mo? Bakit sobrang ganda mo, host? Ano, lalabs? Panay kain ako ng tuyo. Tuyo sa kaitlog sa umaga. Number 1, Happy from Luho Vlogs. Ayan. Ninang Lo. 5 million Miguelab, shout out. Ayan, sobrang masilaw yung araw, mga lalas. Anong gagawin natin sa araw na to? Ang araw na sumilaw. Lagyan ko nga to ng damit at nakakasilaw. Yung ating bintana. Dan, tadan. 5 million Miguelab, shout out. 5 million. Tadan. Nag-1K ka na pala, Kuya Pabs. Congratulations. Ayan. Malapit ka nang mamonetize. Kuya Pabs. Tuyo sa umaga, torta sa gabi. Kaya ako nasa DBN. Kasi inulam ko kagabi tortang talong. Tortang talong kaya nasa med. May nasabit siguro. Kaya kanina, pagsalita ko palang kanina, bigla akong nasa med. DBN Vlogs, how are you? From Brochito Channel, inaanak, what's this? Basic Chinese lesson. Ayan, Ninang Lo. Panoorin natin yung basic ni Ninang Lo. 1 minute lang pala to. Ayan, Ninang Lo. Ganda ni Ninang Lo. Baby face, oh. Batang-bata. Sagutin mo ako, ano, host. Ano ba yun, Sir Buchito? Ano sekreto mo? Bakit sobrang ganda mo? Kumain nga ako ng tuyo. DBN Vlog. Ayan, musta na buhay mo? YouTube Uno doon from GRTV Vlog. Ayan, 4 million love shout out. YouTube Uno dan. YouTube Uno lalabdan na daw po sa'yo. Ayan, Ninang Lo, full watch Ninang Lo. 1 minutes lang to. Okay naman, Sir Buchito, fighting and kicking. Fighting and kicking daw, Sir Buchito channel. Fighting and kicking. Ambot man, oy. Fighting and kicking. Sige lang, go lang ng go. Ano, lalabs. I love you to Ninang Lo. YouTube Uno dan from Marley TV. Lablabin natin mga lalabs. Lablabin. Lablabin, lablabin. La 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 la. DBN, wag ka daw malungkot. Nandyan si Sir Bruchito. Boy, magsasaka, Miguelab, shout out. Hi po.
Buhay magsasaka, meron ka ng jacket. Kapapasok mo lang, nakaabang na yung jacket mo. Kahit mainit. Ayan. Nya, kaya siguro ng baby mo sa'yo. Nya, ha. Oh, lagi ako naka-smile. Ninang Lo. 5 million Mega Love shout out. 5 million. Ayan. Kailangan lagi tayong masaya mga lalads. Huwag tayong lagi nakasimangot para tayo papangit. Ayan. 5 million Mega Love shout out. 5 million. Nandito pa ba si Gab? Si Milon? Wala na si Milon? Oh my God, nawala na si Milon. Ayan. 7 million Mega Love shout out. Ayan. There's a sunshine in my life. Debian Vlog, dan pa balik from Arky Official TV. Lala Debian, balikan mo si Sir Arky. La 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 la. Dan na po ba kayo nakapin? Nya. Ay. Ninang Lo. Ayan. Kailangan lagi tayong masaya mga lalads kahit walay sweldo. Kahit walay sweldo, sige lang live. Walay sweldo si Lolo oy. Panay tayong ngawa-ngawa, walay sweldo. Ayan. Loho Vlogs, OTW ako sa bahay mo from Arky Official. Ayan. Pa-watch short video from DBN. Mga lalab, maglablaban. Arky, dantoyo, hindi na ako nagbakas. Sir Arky, danto po, wala nang bakas si DBN. Bakit walay sweldo? Iwan ko, madam. Ano? Ninang Lo. Walay revenue, zero. Kinain. Kinain ni Lolo. Wala nang tinira. Nung nakaraan, kinain yung revenue ni Lolo. Palipad daw, hindi naman sa ganun lalaboy. Ayan, Gandalor, Sumba, Tamsak, Mega Love shoutout. Gandalor, Lalab, Mega Love shoutout. Gandalor. Ayan. Gandalor, iwan di ba, parang nag-ano ata si Lolo, nag-update. Ninang Lo, di ba parang nag-update si Lolo ng ano, kung saan niya nilalagay yung AdSense. Pati revenue kinakain, Lalab. Ate Lani Mix Vlog, Mega Love shoutout host. Islandsky Vlog, gandang umaga. Ayan. Ate Lani Mix, Mega Love shoutout. Mas maganda ka pa sa umaga. Ayan. Dami palipad sa US dollar. Ayan. Iwan ko kung saan ni Lolo nilagay. Tinago. Danarang from Gandalor, Sumba. Ayan. Si Madam Gandalor natin. Dikit na pala tayo, Madam Gandalor. Kimbot muna tayo. Ayan. Mega Love shout out host at sa lahat from Gandalor, Sumba. 7 million shout out. 7 million, yes. Ano, DBN. Kahit yung mga tamsak na yan, kinakain yan. Kahit ang views kinakain. Lahat kinakain ni Lolo. Kulang na lang tayo ang kainin ni Lolo eh. Ayan. Ayan, 6 million Mega Love shout out. 6 million. Oh no, hayaan mo to si Lolo. 4 million Mega Love shout out. 4 million. Baka pasabugin ko sila ngayon. Di niya ba narinig nagsasalita ako? Ha, gutom si Lolo Bells from Ganda Zumba. Kay Mig. Willing ko na kay Pekidi. Low Black Dan Pasukli from Arky Official TV. Buti nag-building. Awahin ko sila dun. Ayan, DBN Boy, Probinsya, Buko Lovers. I love Buko. Buko-buko. DBN, ayan. Ako na kainin niya, baka mabusog pa si Lolo. Ay, Diyos ko. Ayan, DBN Lala, puluwat sa buko mo. Gandalor Sumba OTW from Arky Official TV. Ate Lani Mix Vlog. Ayan, nagbaba ng bye si Ate Lani. Ate Lani. Lablabin natin, lablabin.
DBN Vlog Dan from GRTV Vlog. Ayan. Okay, Arky from Gandalor Zumbat, GRTV Vlog. DBN Lala, pawatch ako mga lalas, pawatch sa video ni DBN ay. Ang sarap ng buko mo, lalas, ang baba lang ng buko mo, oh. Inaabot lang, abot kamay lang ha. Salamat Arky, magbakas ka lang. Ayan. Sulian kita mamaya para di malagas. Ayan, lalab DBN. Ang sarap-sarap naman niyang buko na yan. Meron kaming buko, kaso lang lahat na matanda. Dan sa nakapin from Harley TV, DBN lalabs. Dan si Harley lalab, pasuklian na lang. Ayan, ohos, abot kamay lang. Ayan, Gandalor Zumba, lablabin yan mga lalads. Napakaganda ni Madam Gandalor. Lablabin mga lalablabin. Ayan. 5 million mega love shout out, 5 million. Pulpak Arky from Luhu Vlogs. Ayan, Arky lalab, dan si Madam. Si Ninang Lo Dan, harang from Ninang Lo. Pabs TV Dan po, monetize ka na po ba sir, Kuya Pabs? Kuya Pabs, monetize ka na daw po ba? Tinatanong ni DBN. Ayan, 6 million mega love shout out. Harley OTW. Ayan, 5 million mega love shout out. OTW from DBN. 6 million shout out from Michaelson aka Mike. Lalab aka Mike. Michaelson, mega love shout out lalabs. Ayan. 5 million mega love shout out, 5 million. Hahay. 6 million mga lalawag, kalimutang tamsakan si host. Harley dating dikit pala from DBN. Ayan lalab Harley, dikit na si DBN sa'yo. Kulang na lang idikit yung puso niya. Ay nako. Lalab, 6 million mega love shout out from Michaelson. NordVPN. From Michaelson Joseph aka, ayan 6 million mega love shout out. Mga lalab, maglablaban, magdikitan mga lalabs, ayan. Michaelson lalab, thank you so much. Lablabin si Michaelson mga lalabs. Ayan. Halabira, halabira. Michaelson lalab, how are you? Ayan, 5 million mega love shout out. Ate Lani, main mo ba gamit mo? Yes, naka-main yan sila, loves. Ate Lani Mix Vlog. Ayan. Tingnan mo lalab, try mo Goto Channel. Tingnan natin si Ate Lani. Yes po, Ate Lani Mix Vlog. Ayan. Naka-main channel siya lalab, si Ate Lani. Ayan, Ate Lani, dikit ko na to sa lalabs yung aking main channel. Okay, Sisi from Michaelson Joseph aka Mike. Ayan. Ate Lani, Mid-Autumn Festival Gala sa Shatin Park. With friends, kulitan, sayahan, Ate Lani. Ayan, Ate Lani, nasa bahay mo ako, Ate Lani. Dikit na yung main channel ko sa iyo, Ate Lani. Ayan na. Ayan si Ate Lani, nagbaba ng bahay, Ate Lani Dan from GRTV Vlog. Ayan. Ate Lani, pasuklian na lang po si GRTV Vlog. Ayan, si Kuya Pabs. Kuya Pabs, kumusta ka na ba? Monetize ka na ba, Kuya Pabs? GRTV Vlog, ayan, 6 million mega love shout out. 6 million, thank you so much, thank you. Ayan, 6 million, thank you so much everyone. God bless everyone. Ate Lani Dan to you. Ate Lani, dikit na dikit po, Ate Lani. Ingay mo, kanta ka na lang. Hoy, Sir Brochita. Ang ingay ko daw mga lalabs, oy. Si Sir Brochito naiingayan, Sir Brochito, oy.
Pag tahimik tayo mga lads, sabihin, boring naman nitong ilis nito. Ngayon, ang daldal ni Host. Salamat po, Host, from Ate Lani. Ayan. Sir Bruchito. Naingayin Sir Bruchito, ay. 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 Kanta ka daw, chorus. Ang kinakanta ko lang chorus, si Sir Bruchito eh. Baka magsialisan yung mga viewers natin dyan. Patay tayo dyan eh. 5 million Migalab, shout out, 24 million tamsak mga lalabs. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan si Host. Ayan. Sobrang mainit na yung ating bintana. Pumapasok na yung sunshine. Joke lang yan. Ligaya ng trumpa eh. Nilagayan ng trumpa eh, sabi niya. Mahala ka dyan, Sir Buchito. Maingay talaga si Host. Ayan. Ay. Ayan mga lalab, maglablaban kayo dyan. Maglablaban Sir Buchito mga lalab. Sir Buchito, migalab shout out sa iyo, Sir Buchito. Ay. Tadadadan. 4 million migalab shout out mga lalabs. Ayan, 4 million migalab shout out. Thank you so much everyone. Ayan, Sir Buchito, thank you. Michael Son, aka Mike, how are you lalabs? Ayan. Gusto mo ba Host, lablabin kita? Oo. Sir Buchito, lablabin mo na ako. Hanggang ngayon, hindi pa rin sinasagot yung tanong ko, Sir Buchito. Ayan, palablaro ko mga sa mga binababang bahay ni Host. Ambot ay ambot. Sir Buchito. Ayan, 4 million Migalab. Shout out 4 million. Joke lang daw. Gusto mo ba, Host? Oo, lalab. Sir Buchito. Lablabin mo na ako. Samira lalab, Migalab. Shout out, Samira. Samira Chutay Backyard Garden. Migalab. Shout out. Ayan, lalabs. Wag daw lablabin, Sir Buchito. Mahalin na lang. Matagal na akong mahal ng Sir Buchito. Sir Arky, nagbaba ng bahay. Sir Arky. Arky Official TV, nagbaba ng bahay. Sir Buchito. Nagkape ka na ba, Sir Buchito? Nagkakape ka ba, Sir Buchito? Ayan, lablabin, Sir Buchito, lablabin. 4 million, Migalab, shout out 4 million. Mga lalawag kalimutang tusukin si Host. Ayan. Isang tusok, sapat na mga lalab, isang tusok. Ayan. Nakama na ako sa kape. Patay tayo yan, nakalimang timpla na pala, Sir Buchito. Oo, matagal na akong mahal na Sir Buchito. Jai TV Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. 8 million, Migalab, shout out. Ayan. Mga lalab, tusukin nyo si Host. Huwag nyo kalimutang tusukin si Host. Host, pareho tayo maingay. Sabi ng mga kaibigan ko, malungkot daw, tahimik sila pag hindi ako mag-day off. Kaya nga lalas, panay tayong ngawa-ngawa. Walay may sweldo, oy. Bahala man to si Lolo. Panay tayong ngawa-ngawa sa harapan ng camera, oy. Si Lolo panay man lamon. Ayan, Gandalor Sumba, lablabin. Ayan, Ate Lani Mix Vlogs. Ayan, Migalab, shout out, 5 million in the house, mga lalabs. Tusukin nyo si Host, mga lalab, huwag kalimutang tusukin. Oy, bago kayo pasukin, tumusok muna. Bago tumusok, pasukin. Pagkatapos tumusok, pasukin, mga lalabs. Ayan. Debian Dan from Arky Official. Jar TV Vlog, balikan kita from Ate Lani Mix Vlog. Ayan mga lalab, maglablaban, magdikitan. Tarararan. Harley, lalab na ito ka pa ba, Harley? Ayan, sobrang masilaw na yung sunshine sa labas. There's a sunshine outside. Harley TV lalabs. Ayan.
JTV Vlog, balikan kita. Da-da-da-da-da-da-dan. Ayan, Reggie Di Pogi, luego tamsak dikit host. Lalab Reggie, Migalab, shout out. Ayan, Reggie. Nang panty. Lalab, may panty ka na, Lalab, may panty. Ayan, Harley TV, lablabin. Reggie, Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, salamat. Ayan, 4 million, Migalab, shout out. Mga Lalab, 4 million in the house. Ayan. Reggie Di Pogi, luego. Main channel mo to, Ate Lani Mix Vlog. Ayan. Sunod kita, Ate Lani, ha. Sunod kay Harley. Sige lang mga lala. Huwag kalimutang tusukin si host. Reggie Di Poge. Ayan si Reggie nagbaba ng bahay. May premier pala to si Alicia Ali. You have premier 3.99 sana all. Ayan. Road to 4K. Ayan. Road to 4K, 4K. Lablabin na kapin, lablabin. Ate Lani, go to channel ako, Ate Lani, 540, ayan. Ayan, 3 million, Migalab, shout out, 3 million. Arkidan po sa kanina, hindi na ako po nagbakas. Ayan, Ate Lani, pinapanood ko yung video mo, Ate Lani. Mid-Autumn Festival Gala, ayan, gumala si Ate Lani. Sir Buchito Lablabi, nagbaba ng kanyang bahay. Sir Brochito Lablabin. Ate Lani, nasa bahay mo. Ayan. Ate Lani. Sir Brochito Lablabin. Ate Lani, ingat. Ayan, ang ganda naman dito. Nakakamiss mga lalab sa abroad. Nakakamiss. Ayan, Ate Lani, nasa bahay mo ako, Ate Lani. Ilang minutes ba to, Ate Lani? Tingnan natin. Ayan, 14 minutes pala to. Ay! Tinamaan yung mukha ng sobrang maaraw. Wait lang, kunin ko nga takpan ko nga yung bintana. Sobrang nasisilaw yung aking face. Ano yun? DBN, ayan, lablabin, nakapin. Lagyan natin ng harang ang bintana. Ayan, Ate, Ate Lani, pinapanood ko pa po, Ate Lani. Sobrang maaraw sa labas. Ayan, nilagyan natin ng harang. Ayan. Kulay pula naman yung nilagay ko, kaya namumula. Di ba? Madam Herminia Sakyap, Migalab, shout out. Madam Herminia, ayan. Tamsak host. Ayan, Madam Ate Lani. Dikit na to sa'yo, Ate Lani. Ate Lani Mix Vlog. Mga lalapatamsak po ako ng kapin, padikit, palablab na kapin. 4 million, Migalab, shout out, 4 million. Tamsak host, Madam Herminia Sakyap, Migalab, shout out. Migalab, shout out host, at sa lahat, salamat. Ayan. 3 million, Migalab, shout out, 3 million. Ayan, 2 million, 27 million, tamsak, Migalab, shout out. Ayan, nangain na naman si Lolo, oy, nangain na naman. Hindi na tayo makaalis-alis sa Dating dikit sa nakapin para Herminia Sakyap. Ayan, pati revenue kinain na ni Lolo, wala na.
Harang from Harley TV, mga lalab-labin natin si Harley TV. Salita ka, host. Oo, Sir Brochito. Nagsasalita sa host. Na-miss mo, maingay ako, kaya tumahimik ako. Ayan, 4 million Migalab, shout out. 4 million maglablaban, magdikitan. Ayan, 28 million thumbs up sa lalabs. Pangkamot ni host, Makati yung likod ko. Ninang Lo, harang, Ninang Lo. Hulain ko, host, ang bata mo ay babae. Ayan, thank you. Hirmin niya sakyap lalab. Salamat. Ayan. 2 million Migalab, shout out. Malalaman natin yan mga lalas pagdating ng araw. 2 million Migalab, shout out. 20 million thumbs up. Welcome, host. Ayan, mga lalabs. Maglablaban, magdikitan. 3 million Migalab, shout out. Harley TV dan, full support na po sa nakapin, host, from Ate Lani. Ayan. Full support na lalab, full support. Ayan, full support na mga lalabs. 3 million Migalab, shout out. More beautiful ka ngayon. Ayan, salamat po, Madam Erminia. Kailangan lagi tayong maganda. Ayan. Ito, pangkamot ko to mga lalad, sumakate. Ayan o, naputol. Naputol. Ayan, 5 million Migalab, shout out. Oo, host. Ayan. Harley TV lalabs, oy. Ninang Lo, ayan, nagbaba ng bahay si Ninang Lo. 5 million Migalab, shout out. 5 million. Ayan, si Ninang Lo, nagbaba ng bahay si Ninang Lo. Ako kakamot, host. Hindi ko nga abot, Sir Brochito. Kasi ito yung pangkamot ko, tingnan mo. Naputol. May ano meron to dito kaso lang naputol. My channel is my passion, Migalab, shout out. My channel, lalab, how are you? Ayan, new upload, Basilip, salamat from Mermin Sakyap. Low vlog, Ninang Lo, Migalab, shout out from Brochito channel. My friend, go to link my video from my channel is my passion. Ayan. Ayan, my channel is my passion, mga lalabs. Meron din ako niyan. Initin mo tapos dikit mo uli. Oo, sige lalabs. Natanggal lang eh. Nandyan yung kaputol niya. Hindi ba ano na lang, si Brochito iglo. Mapuputol din yon. Brochito lalabs from Ninang Lo. Welcome, host. Ayan. Me good, how are you, my dear? From my channel is my passion. Kailangan tong iglo. Kasi naputol. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Nya. Ay, Diyos ko. Ayan, Brochito channel dan from GRTV Vlog. Brochito dan po sa si GRTV Vlog, si Kuya Pags. Ayan. Mighty Man host. Ano ba yung sinabi ko? Glue? Diyos ko, yung glue pala sa papel. Yung glue pala sa papel yun, Mighty Man pala, mali. Diyos ko, si Sir Brochito, hindi mo lang ako sinita. Mighty Man pala yun, hindi glue. Kasi ang glue pala ginagamit sa papel. Lalong hindi didikit. Kasi glue, ano pala, Mighty Man pala. Diyos ko, mali. 3 million Migalab, shout out. Mighty Man pala yun, hindi glue. Ang glue ginagamit sa papel pala yan. Ngayon ko lang na-realize, mali pala ako. Ang pagsisisi talaga laging nasa huli. Muli, Migalab, shout out muli. Ninang Lo. Mali pa. Oy, Sir Brochito, di mo na nagsabing mali pala yung sinap. Muli, lalab, Migalab, shout out muli. Malas, kada live ko nandito sa tabi ko eh. Hindi ko inaalis kasi pangkamot. Pangkamot lang yung kayang abutin ng kamay ko. Ayan. 4 million Migalab, shout out. 29 thumbs up. Thank you so much. Ayan. Mga lala, maglablaban Harley TV thumbs up. Ayan. Ate Lani. Ate Lani, nandito ka pa ba, Ate Lani?
Ate Lani Mix Vlog na GRTV Vlog. Dan po si GRTV Vlog, Harley. Herminio Sakyap, nagbaba ng bahay. May chance, may passion. Ayan. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Lablabin, mga lalablabin. 4 million Miguelab, shout out. 4 million in the house. Dun, dun, dun. Harley TV, lablabin mga lablabin. Maglablaban mga lalas, maglablaban. Ayan. Ayan, 5 million Miguelab, shout out. Taipei watching Chinese basic from Ninang Lo. Ate Lani, shout out Tay Channel. Ayan, lablabin natin mga lalabs, si Tay Channel mga lalabs. Ayan. Loho Vlog Dan. Ayan. Connect to your channel from Ate Lani Vlog. Good morning from Santano Moitra. Nagsisimula na naman magpasaway Santano, good morning, Miguelab, shout out. Ayan. Ate Lani, ayan. Punta naman tayo kay Ate Lani mga lalabs. Ayan, palablab na kapin. Santano Miguelab, shout out. Santano Moitra, how are you? Ate OTW from Ninang Lo. Herminio Sakyap, nagbaba ng bahay. You didn't accept my FB Messenger. I already accept you already, my friend, on my FB page. I am bloody ko dahil binababa ni Ailenski Vlog. 6 million Miguelab, shout out. 6 million. Thank you so much. 6 million in the house. Miguelab, shout out. Lablabin. Ayan, 7 million Miguelab, shout out. 7 million. Please go to link from my channel is my passion. Ayan, palablab ako mga lala sa binababang bahay ni Ailenski Vlog. Ayan, Sir Buchito. Tay Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Tay Channel, ayan. Tay Channel, nagbaba po ng bahay mga lalabs. Tay Channel, ayan, nagbaba ng bahay. Ay, mali. Tay Channel, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin mga lalabs. Tayong Vlog, Miguelab, shout out Tayong. Ayan, Tayong, meron ka ng jacket lalab. Tayong Vlog, 01 TV, Tamsak Danhos. Ayan, lalab, Miguelab, shout out. Mer lalabs. Ate Lani Dan from Luho Vlogs. Ate Lani Dan po si po. Sino may premiere? May premiere ka lalabs? Sige lang lalab, tamsakan natin ng iyong premiere. Patamsak. Yes, from Santano Moitra. Yes, lalab. Thank you, Santano. You accept my request. I already accept you. How I call you? How you will call me? Maraming salamat, boss. Ayan, dansa na kapin. Gusto ata akong asawain nito nag-wielding na ata Maraming salamat tos dansa na kapin from Harley TV Harang. Ayan. Lalab Harley. Nama?
Naglo-loading ako eh. Wala pang 9. Tingnan mo ma, yung rep. Link done, Tay, from my channel is my passion. 6 million mega love shout out. Bad trip talaga itong mga tao dito. Diyan sa kabila. Alam na naka-live ako, nag-wielding. Mamaya dapat sila mag-wielding, Diyos ko. Ayan, Ninang Lobol Pak kapatid from Tayong Vlog. What's my new video? Di pa ma. Ayan, Ate Lani, sa bahay mo ako, Ate Lani. Gawin na natin tong 45, 43. Ate Lani, 543. Ayan, Ate Lani, mid-autumn, Ate Lani, din ako magbabakas. I want call you personally from Santano. What do you want, Santano? Why you want to call me? Just tell me here on my live, no problem. Ayan. Ayan, Ate Lani, hindi na ako magbakas sa Ate Lani. Panoorin ko na lang to, Ate Lani, ha? Ayan, 5 million mega live shout out, 5 million. Link done, Ate Lani, from my channel is my passion. Ate Lani, pabalikan na lang si my channel is my passion. Ayan. Done na po sa'yo, Ate Lani. Pasuklian na lang po. Okay, salamat ng marami. Ayan, from Ate Lani Mix Vlogs. Ayan, 4 million mega live shout out, 4 million. Ayan, Dublag Lalab Migalab shout out, Dublag. Morning po, idol. Dublag Lalab Migalab shout out, Dublag. Morning po, idol, from Dublag. Ayan. Ayan, million Migalab shout out, 4 million. OTW tayong from Ninang Lo. Ayan, tayong daw, OTW si Ninang Lo sa bahay mo. Mayarang. Watch my new video from my channel is my passion. Ayan, si Dublag, may 10 mga lalabs. Sinong may available dyan naman agad? Ayan. Si Dublag po may 10. May 10 si Dublag, mga lalab, may 10. Are you my girlfriend? Oh my God. Kapitbahay, Migalab, shout out. Hi, ayan. Kapitbahay, Migalab, shout out, lalabs. 10 na lang po dito from Dublag. May naniligaw na kayo, mga labs. Gusto ata ko nitong asawahin. Diyan pa talaga siya nagsasabi. Ayan. Kapitbahay, hi, lalab kapitbahay. Kapitbahay, Migalab, shout out, kapitbahay. Terminya Sakyap. Malapit ang matapos yung harang. Ayan, Madam Herminia, baka may ano kayan alagad. Magaling na magaling, idol. Nakakaya naman sa mga kung may nanliligaw sa akin, nasa live ko pa. Oy, you're my girlfriend. Oh my God, mga lalabs. Tayong vlog dan, from GRTV Vlog. Girlfriend niya daw niya ako, mga lalabs. Oh my God, GRTV Vlog, nagbaba ng bahay.
GRTV Vlog, lablabin mga lalads. Natawa tuloy si GRTV Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay, lablabin mga lalablabin. Diyos ko, Panginoon. Naglo-loading. Alis mo na ako, magpakain muna ako ng aso ko, host. Sige lang, lalab, salamat. Mag-ingat ka palagi, God bless. Hello, lalas, from Dimple Sakura Vlog, Migalab, shout out. Madam Dimple, Migalab, shout out. Ayan, si Madam Dimple. Ang babaeng maganda, ang daming viewers. Madaming viewers sa live niya. Sana all. Ayan. Lubat na pala. Nalabat first sight, host, pramirmi niya sakyap. Ay, Diyos ko. I'm your girlfriend, mashallah. Ayan. God bless, pramirmi niya sakyap, lalab. God bless you to sana all. Patay tayo dyan. Hindi ko na lang ako nakita sa live. Minamahal niya ako, di niya nga ako kilala. Ayan. Mahal niya na ako, nakikita niya ako nagla-live. Ayan. Hermi niya sakit. Diyos ko. Harang tayo. Ayan. Natawa tuloy si Harley. Oh my goodness. Watch my new video. Ninang Lo, nasa na yung bahay mo? Ayan, 545 ka na ano. Magka-boyfriend good, nakalalas. Ay, Diyos ko. Sa live pala mga lalas, may nanliligaw din pala sa live. Lagi nila ako nakikita, girlfriend niya na ako mga lalas. Ayan. Santano Moitra, I'm your girlfriend. Ayan. Ate Lani OTW from Dublag. Inaangkin niya na ako mga lalags. Ay, Diyos ko. Ayan, Ate Lani, 500 ano ka na, 45. Tayong ano full pack niya. Kaloka Pinoy talaga. Ayan. Bawa mo yung bahay mo ni Nang Lopin kita. Hindi ko ata yung bahay mo. Ayan, 3 million mega love. Shout out Taipei watching. Ayan, Ninang Lo. Tayong link dan from my channel. Tayong lalapasok na lang si my channel is my passion already connected to you. Ayan. Taytay channel nagbaba ng bye. Taytay channel lablabin mga lalabs. Chararan, chararararan. Chararararan. Ayan, 3 million mega love shout out Ate Lani Dan Sukli. Tamsak bell all and watching from Dublag. Ayan, Ate Lani, dan na po si Dublag po sa'yo, Ate Lani. Ayan, yung aking pinang takip sa... Nakikita na yung kulay pula. Sobra kasing maano, maliwanag. You are all Thai from my channel is my passion. Tadadan, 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 tadadan. Tadadan, tadadan. Tadadan, tadadan. Ayan, 4 million mega love shout out, 4 million. Taytay channel, my passion is already connected to you. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalas, Ninang Lo.
Passion OTW from Lou Vlogs. Ayan, Passion, Ninang Lo OTW. Lou Vlog OTW from Ninang Lo. Ayan, 1 million mega love shout out. Dandong Vlog, OTW si Ninang Lo sa'yo lalabs. You are old friend. Ayan, Dong Vlog. Ayan, GRTV Vlog, nagbaba ng bahay. My channel, Tamsak Dan from GRTV Vlog. My channel, kindly return to GRTV Vlog. Already connected to your channel. Thank you so much. Ayan pala, mga lalab, Ara and Ilos Vlog. Binababa na Elenski Vlog. No need there from my channel. Ayan. Okay, lalab. Dimple patamsak mga lalab and host. Ayan, sa premiere. Upcoming premiere po ni Madam Dimple. Edward Fa, how are you? Mega love shout out. Edward Fa, harang. Ayan. Edward Pa, salamat po sa paharang. Sige po, lalab Dimple lala. Tamsakan natin ng iyong premiere. Ayan. Ang dami-daming tao ni Madam Dimple. Ayan, tamsak na po, Madam Dimple. Edward Pa, salamat po sa paharang. My channel is my passion, nagbaba ng bahay. Dan na po nakapinos from Ate Lani Mix Vlog. Ninang Lo, dan na po si Ate Lani. Ayan, Ate Lani Mix Vlog, nagbaba ng bahay. Ate Lani. My passion, $1. Crockery shopping from $1 sale. Part 3. Ayan, my passion, lalab. I am watching your video. My passion. My channel is my passion. Ayan. Ani Dan kanina pa. $6 million mega love shout out. 6 million. Ayan, 6 million mega love shout out. 39 thumbs up. Thank you so much everyone. Ate Lani, dan na po si Ninang Lo kanina pa daw po. Ayan, 40 million thumbs up. Thank you so much everyone. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalab, nakapin. Nakapin po, nakapin, lablabin. Ayan, 4 million mega love shout out. Ayan, si Ate Lani po, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Inanak, Ate Lani, okay na kami. Sige po, Ninang Lo, salamat po, salamat. Ayan, mega love shout out. Thank you so much. Umahangin-hangin man to, oy. Ano ma?
Ate Lani, ayudahan kita sa live kumaya. At work kasi ako, Ate Lani. Ayun, Ate Lani, puntahan mo po si Ninang lumamaya. Kanyang live. Biyang kanya ayuda ni Ninang Lo. Ate Lani. Ayan, Ate Lani. Ito, dikit ko pa ito sa'yo, Ate Lani. Ayan, 4 million Megalab shout out. 4 million Megalab shout out. Ayan. Regi, Tamsak host, Megalab shout out. Regi, Lalab, Megalab shout out. Tamsak. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, Lalab. Sabihin kita ng jacket. Regi. Ayan, Regi, Lalab. Meron ka na pong jacket, Lalabs. May jacket ka na. Yes, Lalabs. May jacket ka na po. No harang. Meron yan, Lalabs. Hintayin mo lang. Maya-maya siguro. Hindi kayo narang ni Lolo. Wow, laki na rin pala ng bahay. Malalaw, wait lang. Mag-jingle bells lang si host. Mag-jingle bells. Wait lang mga lalas. Babalik ako. Tadan. OTW sa nakapin from Regi. Dati man tayong dikit lalab sa Regi lalabs. May premier ka pala Regi. Ayan, tamsakan ko to lalabs. Ayan, Regi. Tamsak sa iyong premier lalabs. Tamsak. Hiyo, thank you. Ayan, from Edward Fa. Makati.
Irigi. Irigi dan from Harley TV. Ano ba yun? Guanakito Vlog, Mega Love shout. Hi there, host. Ayan. Guanakito Vlog, Mega Love shout out, lalab. Guanakito. Dimple Sakura Dan. Jar TV Vlog, nagbaba ng buhay. Hi everyone, regards from Queensland, from Guanakito Vlogs. Ayan. Thank you so much, lalab. Guanakito Vlogs. Ayan, Marian Mega Love shout out for times. Thank you. How are you, my friend there? Ayan. Guanakito lalab, thank you so much. I am good, lalab. And how about you? Ayan, Regi lalab, tamsak lalab, tamsak. Palab, my passion, you still here or not here? Wala na ata. Hi, Miss Lo from Guanakito Vlogs. Ayan mga lalab, meron si anong premiere mga lalas. Palabalang upcoming premiere ni Regi. Ayan, patamsak ako mga lalabs, nakapin po. Yes, Santano lalabs, ano yung Harley TV? Pwede na yan, ma. Ayan, Madam Vina Kindaw Vlog, Mega Love, shout out. Oh my God, do you love me? Oh my God, don't say that here. There's a lot of people here. Santano Moitra. Harley TV, nagbaba ng bahay, Harley. Jar TV Vlog, nagbaba ng bahay, Jar TV Vlog. Ayan, Madam Vina Kindaw Vlogs, tamsak. Salamat po sa patamsak, Taytay Channel, nagbaba ng bahay. Mga lalap po yung binababa kong bahay, mga lalas. Thank you so much. Jar TV Vlog OTW from Regi. Ayan, palablab ako mga lalab sa mga binaba kong bahay, mga lalab. Harley TV, Bloody Coder. Ayan, thank you. You want to tell me to join Harley TV? Ayan. Yes, connect to Harley TV. I need you personally. Papakamot tuloy tayo mga lalabs, oy.
Bell's Kitchen mga lalaki, binababa ni Ailensky. Pops TV Vlog, dan pa-connect sa main idol sana rin. Ang ninja syempre, and thank you. Ayan, from Irigi. Yes, Irigi po na kaming channel mga lalabs na kaming. Patamsa ko mga lalabs sa nakapin mga lalabs. Ayan, nag-ano na ata, naglo-loading na tayo. Ano ma? Maangin ba ma? Maangin? Ate Reggie, tamsak dan dating dikit po from Ate Lani. Talon-talon ako host, pasok na ako. Sige lang, Reggie lalab, salamat lalabs, mag-ingat ka, God bless. Thank you, Reggie lalab, God bless you lalabs. Ingat ka. Tatangla daw, Migalab, shout out, tatangla daw. Labi natin mga lalab, nakapin po, patamsak po nakapin mga lalabs. Yung premier po ni Madam Dimple Sakura. Tamsakan po natin mga 10 days pa pala to. Tagal pa ng kanyang premier. 15 days pa si Dimple, Madam Dimple. Ate Lani Mix Vlog, Migalab, shout out OTW. Mga lalab, patamsak po ako nakapin, mga lalab nakapin. Ayan, upcoming premiere po ni Madam Dimple. Salamat po, Ate Lani. Ayan. Ingat kabsat. Gabayan ka ni Apo Diyos. Ayan. From Ate Lani Mix Vlog. Tadadan, tadadan, tadadan. Alkuhan. Dan from GRTV Vlog. Taytay channel kindly return to GRTV Vlogs lalabs. Already connected to you si Kuya GRTV Vlogs. Modern Pro Migalab shout out. Modern Pro hello. Lalab Modern Pro Migalab shout out. How are you? I am good my friend Modern Pro. I am good. And how about you Modern Pro? Like Dan, thank you so much Lalab. Thank you Modern Pro. Ayan si Modern Pro po nagbaba ng bahay.
Somebody is coming to town. Ayan, Modern Pro, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Modern Pro. Lablabin si Modern Pro, mga lalabs. Ayan, good. And from Modern Pro, thank you so much, lalab. Ayan, 5 million, Migalab, shout out, 5 million. Patamsak po ako na kapin, mga lalab na kapin. Ayan, si Madam Dimple po, ang laki ng kanyang bahay, 13K. Ayan. Harley TV, lablabin mga lalab si Harley TV. Ayan, patamsak mga lalab, Aberden Country Park, Dimple Sakura Vlog. Ayan. Please watch my new video from my channel is my passion. Ayan. Boom, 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 boom. $6 million, Migalab, shout out, 6 million. Na po ba kayo nakapin, mga lalab, sa nakapin? Ayan. Ayan, lablabin natin i-regi mga lalas. Pwede rin kayong mag-Guto channel. Ayan, 6 million, Migalab, shout out. Harley TV, binababa yung bahay na Eilinski. Palablab mga lalabs. Ayan, 6 million, Migalab, shout out, 6 million. $6 million, Migalab, shout out. Bakit ma?
Love mga lalas sa mga binaba kong bahay mga lalas. Thank you so much. Ayan. 5 million. May magalag shout out. 5 million. Katiman ka mata ko yun. Lakas ng welding. Ma, patayin mo yung ref, ma. Lakas ng welding. Lakas ng welding. Ayan, nagbiblink yung ilaw. Lakas ng blink, oh. For million Miguel, shout out. Ayan, thank you so much sa aking regulator. Pag dito kinaya ng aking wifi, automatic tong magsa-shutdown. Dahil may nag-wielding mga lalabs. Bicolara Rabason Vlog Lalab, Bilaw Manay, kumusta na lamang? Lalab, Bicolanong Rabason Vlog. Okay lang naman lalab, kumusta ka na yung channel mo? Kumusta na ba? Kumusta na yung channel mo? Hindi pa rin ikaw tumaas. 313 ka pa rin, hindi ka pa rin naka 1K. Ilang buwan na. Channel pa din, hehe. Lakas ng welding, grabing sound ng aking regulator. Ayan, 6 million Galab, shout out. Ayan, maraming salamat talaga sa aking regulator na sisave yung aking connection. Pahina eh. Kasi lalabs gumawa ka, di ka ba gumawa ng ng mga channel? I mean, di ka gumawa ng mga alagad? Mga ninja? Ayan, Bersile, si Rafin TV, Migalab, shout out. Ayan, Bersile Lalab, Migalab, shout out. May jacket ka na, Bersile Lalabs, tamsak. Ayan. Lalab, salamat sa iyong patamsak, Lalabs. Main channel mo ba to? Tingnan natin, Bersile. 236. 236 yung bahay mo. Ayan, 6 million Migalab, shout out. No time, busy ka sa work, Lalabs. Bicolanong Rabason Vlog. Yes po, kaya pala. Pero Lalabs, kung may pera ka, pwede ka naman bumili ng subscribers. Kung gusto mo lang naman. Para sa ekonomiya. Tama. Unahin ang work sa pag-YT. Pero maganda rin pag may-YT ka, Lalabs, kasi mayroon kang extra income. Ayan. Ayan, 5 million, Migalab, shout out, 5 million, thank you so much. Pag ito mga lab, di kinaya ng aking regulator, automatic magsa-shutdown to. Kasi nag-wielding na pala sa kabila. Bersili Lalab, nasa main channel mo ako, Lalab. Ayan, Bersili. Yung mo, manok. Chicken. Dansa Nakapin. From Bersili Lalab, salamat. May wielding shop ka na, ma'am. Hindi, Labs. Sa kapitbahay yon. Pag nag-wielding sila, Lalabs, bigla akong nagsha-shutdown. Yung aking connection kasi hinihigop nila. Pero bumili ako ng regulator, Lalabs, para maproteksyonan yung aking internet.
yung aking wifi. Dahil dyan nakasurvive ako, kung hindi mga lalabs, bigla na lang nagsa-shutdown. Salamat po, ma'am. And lalab, puluwat sa manok mo, lalabs. Versily. Dapat sa gabi ka na lang mag-live. Sa gabi man, lalab, tinatamad na ako kasi inaantok na ako eh. Saka minsan sa gabi, alam mo naman dito sa probinsya, lalab, di ba? Dito sa Bicol, pag hapon na ulan, pag may ulan, lalabs, wala man koneksyon. Walang ulan, ay walang connection, lalabs, Bicolano. Anong gagawin natin? Sa araw maganda ang koneksyon, kaso lang may kalaban tayo. Yung welding naman, welding ng kapitbahay. Kaya minsan hindi ako nakapagpaalam sa mga viewers ko. Bigla na lang nagsa-shutdown. Pag nag-shutdown, hindi na talaga ako makakabalik. Kasi kung mag-welding na, wala na. Hindi na ako makakapasok sa live ko eh. Kasi panay loading. Palataan, lalab, migalab, shout out. Ganun talaga, lalas, patandaan. Yan, lakas ng ng welding ng kapitbahay. Nag-grinder pa nga. Kasi pag pumatang 9 o'clock, mag-start na yung nila welding. Kasi wala silang Yes, nasa Bicol pa ako, lalab, sa Kamsur. Di ba ngayon, Piña Francia? Sa Naga. Yes po, Bicol po ako. Bicolana po, Bicolana. Ikaw po, Bicolano ka rin. Magsimba ka, ma'am, sa Naga. Hindi ka makakapunta doon pag wala kang vaccine. Sabi daw may bagyo mga lalabs, di ba? Bicolano? Narinig ko sa balita. Taga Masbate ka, Versily. Ayan si Palatandaan, lablabin natin si Palatandaan mga lalabs. Part 4 Elias, ang batang mananabong na may mutya. Ang laki ng views nito. Lalabs, oy. Versily, baba ka ng bahay mo, lalabs. Versily. Edward Fa, lalab, migalab, shout out, Edward Fa. Ayan, ang palatandaan, lalab, meron kang harang, palatandaan. Kaya malaki view. Yes, lalab, yes. Magaling yan si Palatandaan. Oo, lalas, magaling yan gumawa ng mga kwento. Ang laki ng views niya, 14 hours lang to ha. Ayan, tingnan mo. 14 hours lang, 2.1K. Maganda kasi yung content niya mga lalabs. Anak ni Bulik, migalab, shout out. Anak ni Bulik. Dan Tamsak, ma'am, lalab, migalab, shout out. Anak ni Bulik. Ayan, anak ni Bulik, lalab, may jacket ka na, lalabs, anak ni Bulik. Ayan, 5 million, migalab, shout out, 53 Tamsak. Ayan, thank you. OTW, Versily. Versily, nasa na yung bahay mo, lalabs? Ayan, pin kita ha. Baby pa yung bahay. Yan, magaling yan si Palatandaan, gumawa ng mga mutya-mutya. 14 hours lang, 2.1 yung kanyang views, sana all.
Na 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 na. Anak ni Bulik, ayan OTW Bersili. 2 million Miguel Love, shout out 2 million. Idol Bicolanong Rabason Vlog, done watching from Palatandaan. Ang laki siguro ng sweldo nito ni Palatandaan, laki-laki ng views. $14 hours pa lang yun, ha? Ayun, Lala Bersili, si Serafin. Nabahay mo ako, Lala, bigyan kita ng 5. Gatul. Ilang hours na ba ako nag-live? From 7:45, 7, 8, 8:45, 9. Magto 2 hours pa lang pala. 3 million Mega Love, shout out. Tapusin ko lang itong harang Bersili, ha? Bigyan kita ng 5 Bersili. Para may bagyo mga lalat dito sa Bicol, may bagyo. May paparating na bagyo po mga lalat. Yung pangalan daw ng bagyo is Josie. Sabi sa balita kanina. Sana wag naman tumuloy, Diyos ko. Tapusin ko lang tong harang lalab, sabihin kita ng 5. Napindot ko kasi kaya sayang ng harang ko. Tapusin ko lang. Ayan, 6 million Mega Love, shout out. SSC TV Mega Love, shout out. Ayan, SSC TV nagbaba ng bahay. Ayan, Bersili. Sa bahay mo na ako lalas, nasa bahay mo. Ayan, luto tayo kangkong at tokwa. Ayan, from Bersili Serafin TV. Ayan, lalas. 240 ka.
Ayan, Lala, Bersily Lalab, nasa bahay makuha. Ayan. Nagluluto ka with your baby. Panoorin natin ng 2 minutes para hindi siya malagas. Tan-tadan. Lalabin natin yan si Palatandaan, mga lalabs. Ang daming viewers ni Palatandaan. Ayan, Bersily. 2 minutes na to lalaba. Dikit ko na to sa'yo. Anak ni Bulik, dikit po from Bersily. Nakamain ba si anak ni Bulik? Ito lalab, pangalawang dikit sa'yo, Bersily, ha? Ayan, 4 million mega love shout out, 4 million, 56 million tamsak. Ayan, Jen MJ Nan. Hi, hello, mega love shout out. Nan, Jen MJ. Ate Lani Mix Vlog, ayan, nagbaba ng bahay, Ate Lani. Jen MJ, bigyan kita ng jacket lalab. Ayan, Jen MJ Nan. Hi, hello. Yan, Jen MJ, meron ka ng jacket lalabs. How are you, CC? From Jen MJ. I am good, lalab. You have already moderator. Ate Lani Mix Vlog, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga palatandaan. Ayan. I love your love, CC. Ayan. Thank you, Jen MJ lalab. Thank you. Work muna ako. Salamat. Sige nang, Ate Lani. Mag-work ka na po. Mag-work ka po palagi dyan. God bless po. Sige po, mag-work ka na po. Thanks for jacket, sis. I was cold. You clothed me. Ayan. Yes, JMJ, I will check also if I connect. This is your main channel, Lala. I will check if I connect my main channel to you. This is not your main channel. Ayan. Ate Lani Dandikit po from Bersily Serafin TV. Sige, Lalab, magbakas ka lang dyan kay kay Ate Lani, magsusuklihan sa Lalab. Mag-work muna daw siya. Bakit lang? This one is your, my main channel is Michaelson Joseph aka Mike. J. Michaelson, why you're hiding? You're hiding. Lul. OMG, you're hiding, ha? Why like this? Lul, sabi niya. Lalab Michaelson. Ayan, 3 million mega love shout out, 3 million. Yes, Lalab, Michaelson, Joseph aka Mike, my friend. Chadadan, chadan. Hi family from Michaelson, Joseph aka Mike. Ayan. Lalab Michael, thank you so much, Lalabs. My friend Michaelson Joseph aka Mike. Thank you so much, Michaelson Lalabs.
Versili Serafin TV. Lala, di pa ako tapos sa'yong magdikit. Ayan, 5 million mega love shout out. Lablabin natin si Michaelson, mga lalab. Michaelson. Jen MJ Nan, Michaelson, aka Mike Lalabs. Ayan, palablab ako mga lab kay Michaelson, mga lalabs. Ayan, Versili. Dikit po ko pa to sa ilalabs. Sa ilan na ba yung bahay mo? 241. Ayan, sa bahay mo ako uli. Drop your link, family, from Jen MJ Nan. Ayan, mga lalabs. Mag-drop raw kayo ng link at dedicate si Michaelson or Jen MJ Nan. Taran, taran. Tadadan, tadan. Inaanak harang Ninang Lo. Salamat po sa paharang Ninang Lo. Thank you po Ninang Lo. Anong oras na ba dyan Ninang Lo? Saan po? Sa Taipei. Parang di natutulog. Ninang Lo. Ayan, salamat po sa paharang Ninang Lo. Ayan, pangatlong dikit sa'yo, Versili Serafin. Pangatlong dikit lang lab at may harang. Ka-TV Tamsak, Miguel Love shout out. Nakikiiwan po ng bakas. Maraming salamat. From Ka-TV, si ano ata to? Alive. Si Ed Skarky. $4 million Miguel Love shout out, 4 million. Ka-TV Low from Jen MJ Nan or Michaelson aka Mike. Ayan, Versili Lalabs. Pangatlong dikit to sa'yo ha. Pangatlong dikit. Versili. $5 million Mega Love shout out. Versili Serafin TV. How are you, CC? From Jen MJ Nan. Taytay Channel, nagbaba ng bahay. Taytay Channel. $7, $8.45, $9.45. Ayan, naka 2 hours na pala ako. 5 million Mega Love shout out. 57 million thumbs up. Thank you so much. Ayan, Lala, Versili Lala. Pinapanood ko ulit yung video mo, Lalabs. Ayan. Ikay nagluluto. You are cooking. Kangkong with tokwa. Ayan, enjoy cooking.
Taytay Channel, nagbaba ng bahay. Taytay Channel, ayan. Bersil Serafin TV, dikit ko na to sa ilalabs. Ayan, naka 2 minutes na si host para hindi siya malagas. Ito, pang-apat na dikit, Bersili. Salamat po ma'am from Bersili Serafin TV. Magsipag ka lang lalabs para maka 1K ka na, 243. Gawa ka Bersili. Gawa ka ng 10 ninja lalabs. Then, yung mga nagbabartir dyan, pasukin mo yan lalabs, makipagpalitan ka 10-10. Huwag mo munang isipin yung views. Isipin mo muna yung maka 1K ka. Then after maka 1K ka, ayun. Ang isipin mo naman yung views mo, yung WH mo. Gawa ka ng 10 ninja lalabs. Pasok ka sa mga nagbabatiran para madali kang mag 1K. Okay po, lalab, ganyan lalabs. Yan ang sikreto dyan. Gawa ka ng maraming alagad para madaling mag 1K yung bahay mo. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Ayan, Bersili, lalab, pinapanood ko uli yung bahay mo lalabs. Tikit ko to sa'yo. Oo, gawa ka. Gawa ka ng 10. Tapos yung mga nag-LS dyan na bartiran, pasukin mo yan lalabs. Sabihin mo dun, 10 sa'yo, may 10. Maraming nagbabartir dyan mga lalabs. Para madali kang maka 1K. Kasi kung maghihintay ka lang ng matagal, sipagan mo lang. Pag nilagas ni Lolo, alimbawa, nakakuha ka ng 20 banana sa isang araw. Kakainin niya yung 10, at least meron ka pang natitirang 10. Pag kinain ni Lolo yun, magpasok ka ulit sa may bartir. Ayan, para yung kinain ni Lolo maibalik. Ganon yun. Ayan, sa bahay mo ako uli. Yan, 4 million Miguel Love, shout out. Pwede kang gumawa, Bersili, kahit bago lang. Okay lang yan. Tapos pag nakipagpalitan ka, idikit mo yung mga ninja mo doon sa bartir. Papadikitan mo yung main mo. Pero yung isusukli mo, yung mga ninja mo, 10. Kung may 10 kang alagad, yun ang ipagpapalit mo doon sa bartir. 10-10. Para madali kang maka 1K. Nalubat yung aking mobile. Wait lang mga lalabs. Kunin ko lang yung aking extension na dead bat. Namata yung isang mobile. Wait lang po.
Ayan, nalubat lang yung aking mobile mga lalabs. Kinuha yung charger. Ka-TV, nagbaba ng bayan. Premiere now for Jen. You have Premiere lalab? Okay, I will check. I will check. You have Premiere now? Ba't ayaw mag-charge? Ba't di gumagana tong charge? Ano po? Extension na isa pa yung single. Sira ba i-fix? Like this. Kapag di gumagana to? Ayan. Pati nag-charge. Ayan. Ano? Hindi, yung mobile ko ito nakasaksak eh. O, pati gumagana. La, di nag-charge oh. Ganun. Ayaw mag-charge. Sira na ata to. Ayaw mag-charge. Yung daming tao. Melan Miguelab, shout out. You have Premiere lalab, I will check your Premiere, ha? Hindi nga abot, maikli. Why not till before lalabs? Ayan, Jen. Ay, abot pala. Thanks. Ba't ayaw mag-charge? Baka sobrang lubat to siguro pa. Ayaw mag-charge mga lalabs. Ano nangyari sa aking mobile? Jen and J lalabs. Watching lalab ha, JMJ. It's short, very short video. You have another channel, Michaelson? J-Dog Migalab, shout out. Sir James, it's not long, lul. Sir James Migalab, shout out. James GPGP, ayan, Migalab, shout out, Sir James. Sobrang lobat to pa kaya ganito siguro. What happened to my mobile is not working. Tan, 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 tan. Ayan, 7 million Migalab, shout out. J-Dog is in the house, Migalab, shout out. Ayan, Sir James GPGP is a legend. Ayan. From J-Dog, yeah. If you visit the live of James GPGP, there's a lot of viewers there, mga lalabs. Too much people there. Tadadan, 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 tadadan. 7 million Migalab, shout out, 7 million. Ayan, 59 million thumbs up, mga lalabs. Don't forget to give thumbs up to host. Taran tan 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 tan. Ayan, Bercy Lalab, nandito pa ako sa bahay mo, pang 5 na ata itong dikit sa'yo. Ayan na, nag-charge pala sa 6%. Sobrang lubat kasi kaya pala. Open natin. Rodi Irahita, Migalab, shout out. Rodi Irahita, Sin Chow, Migalab, shout out. Rodi, how are you? I will give you moderator. You have no moderator, Rodi. Ayan, 4 million, Migalab, shout out, 4 million. You have no moderator, Rodi Lalab, Irahita. Thank you.
Find mad with passion for yarn. Ayan. Ayan, Bersili lalabs. Nasa bahay makulay, Bersili. Viewing ana si Colette from Rodi Ihahira. This is your main channel, lalabs. Do you like Nana, like and babaeng pinagpala and Ana Ponce? What is this? What kind of video you have, Rodi? What's Nana? Channel. Bersil Sirapin. Okay, just drop your link, Rodi, then I will check your video, okay? Ayun, Lala, Bersili Live, hindi na ako nagbabakas sa iba, ha? Hindi ako nagbakas, Lala, nagdidikit lang ako, pero pinapanood ko yung video mo. I will check your video, Lala, ba? Yung pinagpala. Going to count. What is this? Ah, babaeng pinagpala. Ah, okay, no problem, lalabs. 2.61. Pilipino man pala ikay, oy. Nag-English pa tayo. Ayan. Wala ka pang ano, maraming video, kunti lang. Ah, marami rin palang video ikaw. Nagla-live ka rin pala. Babaeng pinagpala. You have premiere. Irigi lalab. LC 67. September 20. Ano, 27. 27. Busy work, lalab. Sige lang po, Irigi, madam. Yan, babaeng pinagpala. I will give you thumbs up. Irigi, Rodi. Babaeng pinagpala, birthday is in 2 weeks. Ayan, from Rodi Erahita. Ayan. Ana Ponce. I will give to you thumbs up also, Rodi, for my main channel. I'll give thumbs up. Connect to Nana live. Ayan.
Patamsak mga lalab sa premiere po ni Rudy. Ayan, may premiere siya mga lalab. Siya nakapin po may premiere. Naka-premiere po ang nakapin. Patusok pakiwan ng bakas. Ayan. From Ka TV. Salamat po ma'am Pambersili Serafin. Ayan, salamat din lalabs. Do Marines wear short from Rodi. Ayun mga lalas, hanggang 10 o'clock lang tayo mga lalas. Ako yung mag-out na po. Rodi Lalab, thank you so much. Everyone here, thank you so much mga lalabs. Ayan, hanggang 10 o'clock lang po tayo. Ayan, everyone, thank you so much. See you tomorrow. Bye-bye, everyone. God bless us all. Sige na, Bersili Serafin Lalas. Bye-bye. Bye. Bye-bye, everyone. Out na pa mga lala. Bye-bye.